Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Review. So kagaya guys nung sinabi ko sa full review ng Note20 Ultra 5G, pag-uusapan natin ilang pang aspect ng phone na hindi natin napag-usapan dun sa full review. Kasama na guys yung battery life at saka yung kanyang charging time. At saka magkapakita din ako guys ng mga sample images kasama na yung sobrang gandang selfie camera ng Note20 Ultra 5G. Okay, una sa lahat guys, gusto ko i-correct yung nasabi kong price ng Note20 Ultra 5G dun sa full review. Kasi nasabi ko na worth 53,990 pesos lang yung Note20 Ultra 5G, which is wrong. Tama kayo. Kasi marami nag-comment sa inyo na masyadong mura ata yung nasabi kong price. Tama kayo. Kasi dun sa website nila, yung nakita ko pala guys na 53,990 pesos. Note 20 lang yon, tapos hindi pa 5G. Pero yung Note 20 Ultra 5G, 72,990 pesos. 73,000. Sobrang mahal. Tapos guys, may isa pa akong gustong i-correct. Nasabi ko dun sa full review na dalawa lang yung resolution na meron yung phone na to. Tatlo pala. So, meron tayong HD Plus, which is yung 720p, FHD Plus, yun yung 1080p, at yung WQHD Plus, which is yung 1440p. So, yun yung tatlong resolution ng phone na to, which is good kasi at least in control tayo sa resolution ng phone kung gusto nating makatipid ng battery. Pero, speaking of battery life guys, pag-uusapan natin yung bawat screen on time na nakuha ko sa bawat resolution na yan. Okay, so start natin. So itong video na to guys, siguro papansin nyo dyan, may lang talaga to kasi yun lang yung mga pag-uusapan natin dito. So unahin natin guys yung battery life ng Note20 Ultra 5G sa bawat resolution. Umpisahan natin sa HD Plus o 720p. So ang nakuha ko guys na screen on time dito ay 7 hours 59 minutes lang. Masyadong mababa. Considering na Note series to guys, alam naman natin, ako mula pa nung medyo bata-bata pa ako, nagna-Note series na ako guys, starting Note 1, tapos Note 2. Superb yung mga battery life ng mga Note series na yun. At yun yung isa sa mga trademark na feature ng mga Note series, yung battery life. Matagal talaga maloob. At isa ang Note series sa may pinakamatagal na battery life sa lahat ng phone. Ewan ko ano nangyari dito. So, naka 720p na, which is sana yun yung may pinakamataas na battery life. Pero 8 hours lang. With a round off natin, 7 hours, 59 minutes. Ngayon doon sa 1080p o yung FHD Plus na resolution niya, ang nakuha natin guys, ay 7 hours, 52 minutes naman. Mababa pa rin. So, nakaka-disappoint. Ngayon guys, yung panghuli, yung 1440p o yung WQHD Plus na resolution, ang nakuha natin guys, 9 hours and 31 minutes. So, nakaka-surprise, diba? Kung alin pa yung may pinakamataas na resolution, siya pa yung nakakuha ng may pinakamataas na battery life. Bakit ganon? Siguro dahil sobrang optimized yung system ng Note20 Ultra dun sa pinakamataas na resolution, which is yung 1440p. So, kung ako sa inyo, lalo na dun sa mga meron ng Note20 Ultra 5G, okay na yun, huwag nyo nang baguhin yung resolution. I-fix nyo na dun sa 1440p. Okay, next naman guys, sa pag-uusapan natin dito sa phone na to ay yung charging time. Ito yung isa pa sa hindi natin napag-usapan dun sa full review. So, dalawa guys yung test na ginawa ko dito sa Note20 Ultra 5G. So, yung una ay gamit yung native na charger, yung charger na kasama ng Note20 Ultra dun sa box. Yun yung una kong ginamit sa test. So, from 70% guys to 100%, ang nakuha natin ay 1.2 hours lang. So, mabilis naman. Pero, meron guys nag-comment dun sa post ko sa Facebook page ng Sulit Tech Reviews. Si Sir Charles Pau. Sir, maganda yung question ni Sir kasi ang question niya, gagana ba yung GAN fast charger sa Note20 Ultra? Ma-activate ba yung fast charging ng phone na to gamit yung GAN fast charger? So, yun guys yung ginawa ko. So, kung maalala nyo guys, meron na akong na-review dati na kung maalala nyo to. Ito yung 65 watts na BASEUS GAN fast charger. So, ito yung ginamit ko sa pag-charge dito sa Note20 Ultra 5G. Ngayon, ilang oras yung nakuha natin sa pag-charge gamit yung GAN fast. So, from 16% to 100% guys, 1.3 hours. So, ibig sabihin guys, gumana yung fast charging ng Note20 Ultra 5G dito sa GAN fast charger. So, ulitin ko lang guys, no? So, ito yung 65 watts BASEUS GAN fast charger na mabibili natin sa Digital Walker. So, ilalagay ko guys yung link ng Digital Walker dyan sa description box sa baba. At gusto ko lang share sa inyo ng kaunti yung experience ko o namin sa paggamit sa charger na to. So, ginagamit namin to guys, hindi lang sa phones, hindi lang sa tablets, kundi pati sa mga laptop namin. So, hindi lang siya for phones talaga guys. Sa lahat ng devices natin na pwedeng i-charge
pwede natin gamitin yung GAN fast charger. At safe to guys. At kung gusto niyo mapanood guys yung review ko sa charger na to, ilalagay ko yung link somewhere dito sa screen or nandiyan din sa description box sa baba. Okay, so next guys, ang hindi ko na ipakita dun sa full review ng Note20 Ultra 5G ay yung sample images. Okay, bago ko ipakita guys, special thanks muna sa Gadget Z PH sa pagpo-provide nila guys ng ilang sample images para sa video na to. At siguro marami na sa inyo guys yung familiar sa Gadget Z. Sila guys yung pwede nating bilhan ng Mi Zone B6. At sila din guys yung nagpahiram sa atin ng Note20 Ultra 5G para sa review na to. So nung nakaraan, na Note20 Ultra 5G rin kayo, no? Pero this time, yung Gadget Z PH. So, pwede kayong mag-subscribe din guys sa kanilang YouTube channel. Meron na silang YouTube channel kasi mag-review na rin sila guys ng mga gadget. So ito guys, yung mga sample images natin, kasama na yung selfie. Hi guys, so ito yung front-facing camera video sample nitong Note20 Ultra 5G at naka 4K guys, 4K 60 frames per second tayo. Kagaya na makikita nyo, superb guys, superb yung quality ng 4K video dito sa selfie camera. At kung sakali na gagamitin mo to for vlogging or for well, masyado ng overkill to for video conferencing lang, grabe, ang ganda ng quality guys. So kung yun nga, kung gagamitin mo for vlogging, talagang sobra-sobra pa yung quality na makukuha mo dito. At eksaktong-eksakto talaga for content creator yung selfie camera nitong Note20 Ultra 5G. Okay, so yun lang muna guys yung ating video sa ngayon. So quick video lang talaga to guys kasi meron ako mga gustong linawin tungkol dito sa Note20 Ultra 5G. Kasama na yung price na nasabi kong mali. Pati yung resolution na 3 pala, hindi 2. Plus yung charging time, pati yung battery life. So sana nakatulong tong video na to, lalo na sa mga nagbabalak bumili ng Note20 Ultra 5G. Last question na lang. Para kanino ba yung Note20 Ultra 5G? So kung isa kang digital artist or mahilig kang mag-notes, nasanay ka na dun sa mga pen, para sa ito. Walang duda dun. Pero alam niyo yun, kung normal user ka lang, na gusto mo ng flagship phone, hindi ito talaga yung para sa'yo. Kasi kung tutuusin guys, lugi ang Pilipinas sa Note20 Ultra 5G dito sa atin kasi naka Exynos 990 chipset lang tayo. Hindi katulad sa ibang bansa na naka 865 Plus yung chipset niya. So kung gusto mo nung talagang max na performance para sa isang phone, yung flagship level talaga, yung standard dito sa Philippines, maraming option. Nandyan na yung mas mura at design talaga for gaming. Kung gaming yung hanap mo, ROG Phone 3. Nandyan din yung Black Shark 3 ng Xiaomi, yung mga Nubia phones, marami pang iba. So madaming option. Kung hindi ka digital artist or kung hindi ka nasanay sa paggamit ng S Pen or hindi masyadong nagmamatter sa'yo yung features na nandito sa Note20 Ultra 5G, hindi ko mararecommend sa'yo yung phone na to. Overkill. Pero para dun nga sa mga nasanay sa Note series ng Samsung, sulit na sulit yung phone na to para sa inyo. So yun muna guys, maraming salamat ulit sa panonood. Kung nakatulong, please hit the like button below. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe guys. At i-click yung notification bell kasi marami pa tayong paparating na reviews. Lalo na sa setup natin ngayon na mas madali para sa akin na makapaggawa ng video. So yun muna guys, kung meron pa kayong gustong i-comment or i-suggest tungkol dito sa ating new setup, paki-comment nyo rin dyan sa baba. Para sa matcharing unboxing reviews, this is Sulit Tech Reviews.